test kaninang umaga. Yung galing sa gobyerno, yung sa MOH. So, negative naman siya. So, hindi na ako magsuot ng mask. Pero naka-quarantine pa rin siya. So, continue pa rin yung pag-swab test namin sa kanya. Hanggang matapos yung quarantine order niya. Continue na. So, hindi pa rin siya pwedeng makihalubilo. Tagal na ako ng mask. Hindi na ako nagsuot ng mask. I love you, Mama. I love you. We don't have lalab. We're very dry. Don't pull! Don't touch lalab. Other side. The other side. As long as I get something, enough. No. As long as I get something. As long as I get something. Cough. Don't do that. Don't move your head. You know the auntie say, right? You cannot move your head. Okay. That's very good. Ah, God bless. Ayun guys, yung galing sa yung sa MOH, yung pumunta dito, nalaman namin yung resulta after 48 hours. Yun. Pero ang pagkakaiba lang nila guys, yun kasi yung pinapasok sa ilong nila sobrang liit ng ng ito cotton buds na to. Chia. Here, tissue. Yan, sobrang liit. So hanggang talagang, ito malaki siya eh. Parang yung talagang pang cotton buds. So talagang hindi ko siya pwedeng ipasok sobra kasi talagang masasaktan siya. So malaki to. Hanggang sa makakuha lang ko ng okay na yan. Ayun. Kawawa naman. Pang na namin to, pang ilang araw na ba, araw-araw ko siyang sinusod eh. 4 days na. Simula nung LOA. Naka-LOA siya hanggang sa mag-start yung quarantine order. See? Tingnan nyo guys, malaki yung Can I draw out so fast? Yung cotton Mama, niya. I'll draw out so Actually, hindi fast. siya cotton. Parang siyang foam. Ayan. So, malaki siya guys talaga. Meron siyang konting solution. Mama, can you put something there? Mama, I love you. I love you too. Can I see the one? How you do? Wow. 1, 2, 3, And another 4? 4. Nung nakaraang mga araw, every time i-test ko siya, lagi akong kinakabahan. Ewan ko, kita ko na ba siyang okay? Tingnan mo, pero kabado ako lagi. Parang, pero ngayon relief ako guys. Medyo nakahina ako ng hindi lang. We have to wait 15 minutes. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.